what is up mga Pops at Madam LJD TV. So andito na tayo ngayon sa Highlands Cafe ng San Fabian. Kung titignan natin ang view, talaga namang sulit ang pagpunta nyo dito. Yan o. So bali, kasama natin si Kapantat. Yes sir. Habang kumakain kayo dito sa Highlands Cafe, nag-chill, magandang ambience. Nakaka-relax din siya. Susulit ang pagpunta nyo dito sa Highlands Cafe dito sa San Fabian. Tara na at mag-chill and mag-unwind at i-pleasure ang mga moments dito. So update na lang ulit mamaya. Let's go! Dito na tayo sa product shoot dito sa Highlands Cafe. Yan o. Kita nyo si Oma, si Pops Kelvin G. Yan, sinushoot na niya pa. So yun, makikita nyo si Kelvin, madugo yung ginagawa niya ngayon sa product shoot. Si above normal, tamang abang lang. So yun guys, mga Pops at Madam, yun lang po yung ganap dito sa Highlands Cafe in the Sky dito sa San Fabian, Pangasinan. Sulit ang pagpunta nyo dito at sulit din ang view, nakaka-relax ang ambience. So yun guys, tara na dito.